Hello sa inyo ulit guys, magandang buhay sa ating lahat. Welcome back to my channel. Ngayong hapon ay magpupugot naman tayo ng ghost plant. Yan. Ito ang ating ghost plant. Kung napapansin nyo guys, healthy yung ating ghost plant, matataba na siya. Tapos ay ito, marami na siyang mga anak. Yan, ganyan siya. Pero, kailangan po natin siyang pugutan. Bakit nga ba? Eh, maganda naman po siya. Sayang naman po. Ganito po kasi yun, guys. Kasi, sa sobrang lago niya, natutumba na siya. Hindi na kaya ng kanyang roots na hawakan. Parang ganyan siya. At dahil mahaba yung kanyang stems, kusang napuputol po ito, nababali po yung kanyang stems. Yan. Kasi mabigat yung kanyang ulo, tapos mahaba yung kanyang tangkay. Pwede naman po natin siyang ilipat sa mas malaking paso, pero magiging ganito yung kalalabasan niya pag lalong tumanda kasi hindi magtatagal, malalagas yung kanyang mga dahon. Yan. Magiging ganito po yung itsura ng ating ghost plant. Yan siya. Tapos minsan din dito nagsisimula yung sakit ng ating ghost plant kasi mabubulok yung kanyang stems. Dito siya. Yan. Mabubulok dito. Yan. At dahil pambinta ang ating ghost plant, baka sa ganitong itsura ng ating ghost plant ay hindi na to mabibili. Kaya, need natin siyang pugutan. Tsaka itanim na lang ulit para magiging ganito siya. Diba? Maganda na siya. Ganyan. So, ngayon guys, ipapakita ko sa inyo kung paano ako nagpupugot at nagre-repat ng ating ghost plant para mabenta natin ng ganito kaliit. Ganyan siya. Kumpara naman po dito. Yan. Bali, ang gagawin lang po natin guys, yung itong ganito kalalaki, putulan lang po natin dito sa may, yan, papakita. Gamit ang ating cutter, putulan natin dito. Yan. Para ganyan lang siya. Tapos, dahan-dahan nating alisin yung mga dahon. Magiging ganyan na siya. Ganito na yung matira. Tsaka putulan na ulit natin itong kanyang stems. Ganyan po siya. Yan. Ito yung ating itatanim sa pot. Yan. Papakita ko lang sa inyo guys kung paano ako nagpupugot. Bali, sinimulan ko na po ito kagabi kaya panoorin na lang po natin guys.
So, ito guys yung ating pinugutan. Madami-dami na po ito. Kaya, yan. Nalinisan na natin siya at nakaganyan na siya. Mamaya itatanim na natin ito. Bago tayo magtanim, papakita ko lang to guys. Itong mga leaves, wag po natin itong itapon kasi ito ipopropagate pa natin to para may bago tayong halaman. Ayan. Ipapakita ko sa inyo guys kung ano ang ginagawa ko dito sa mga leaves ng ghost plant at kung paano ko pinopropagate ang mga to. Ayan. So guys, bali magtatanim na tayo. Punuin lang po natin ng lupa yung ating pot. Ganyan. Ayusin po natin yung paglalagay ng lupa para lahat ng sulok ng pot ay nalalagyan ng lupa. Butasan po natin sa gitna. Tapos, tsaka natin itanim si ghost plant. Yan. Ganyan po siya guys. Ayan. Okay. Itanim na natin lahat to guys. Ito po guys yung ating naitanim. Maitatanim pa tayo kasi may itatanim pa tayo pero naubusan tayo ng mixture ng lupa. Ngayon naman guys, ipapakita ko sa inyo kung saan ko nilalagay yung yung leaves ng ating ghost plant. Kasi marami-rami po ito kaya hindi kakayanin ng ating tray. Kaya gumawa na lang po ako ng plat at doon ko kinakalat yung ating leaves.
So, yun lamang guys, yung aking mai-share tungkol sa ating ghost plant. Sana po may natutunan po kayo. At maraming salamat po sa inyong panunood. Sana po mapanood nyo pa yung iba po nating videos about sa pagpropagate ng iba pang mga succulents. Paki-like and share po at pa-subscribe din po sa ating munting channel. Maraming salamat po. Bye!